Guys, medyo malamig po dito sa Finland ngayon. Ayan. Medyo nakakanas tayo ng malamig. Medyo lang naman. Hindi naman ganun kalamig talaga. Sabi nila malamig. Finland. Medyo lang. Ito yung sasakyan. Hindi naman sa ganun nalamigan. Medyo okay naman ang sitwasyon. Medyo nagkakulan ng konting pawis. Pawis ba yan? Nalamigan siya. Medyo okay lang, di ba? Sabi nila ba? Hindi ako basuros na iniwala. Diba? Hindi po sinabi nga malamig sa Finland. Akala nila ito na lahat ng sinasabi. Hindi. Medyo lang. Nakakaranas lang talaga ng lamig. Kahit saan lugar naman Minsan, may snow. Pero hindi yung malamig. Sabi nila parang pressure daw. Tignan mo nga, parang pressure ba yan? Hindi naman, okay lang. Tama lang yung snow. Hindi naman ganun kadami. Lagi-snow. Kasi Europe to. Kasama sa weather talaga. Yung winter. Hindi siya ganun kalamig. Tama lang. Malamig ba yan? Tignan nyo nga yung sasakyan na yan. Yan o. Yung mus na yan o. Sasakyan. Hindi siya ganun kalamig. Talagang masasabi mo kalokohan sinasabi nila. Finland daw. Ang Finland daw sobrang lamig. Hindi ako naniniwala. Ayan. Hindi ako naniniwala na malamig. Diba? Kalokohan nyo. Kaya huwag tayo basta-basta naniniwala. Marites lang yan.